Magandang araw. This video lesson is for week 3 of quarter 2 and our lesson is about solving real-life problems involving GCF and LCM of two given problems. In this lesson, our objective is, after going through this lesson, you are expected to apply your learnings in finding the GCF and LCM through solving real-life word problems. Nang ibig sabihin, kung ano ang natutunan mo sa pagkuha ng GCF at LCM ay ia-apply na natin sa real-life word problems sa iyong module, hindi ka basta pinagsasagot ng LCM at ng GCF. You are asked to solve the problems using the four-step plan in solving a word problem. So, ano ba yung four-step plan in solving a word problem? Number one dyan ay understand. At under, ng understand ay letter A at letter B. Letter A is what is asked. Ano bang ibig sabihin ng what is asked? Kapag sinabi natin what is asked, ano ba yung tinatanong sa problem o ano ba yung ine-expect na masasagot mo after mong mag -solve? Letter B is what are given. So usually, kapag sinabi natin what are given, na uh, ito yung mga uh, important numbers or data na nasa nakapaloob sa iyong word problems. There are cases, children, na maraming numbers sa isang word problem, pero hindi ibig sabihin lahat ng number na yun ay gagamitin mo. Yun lamang mga numbers na importante para makuha mo ang sagot sa letter A, which is what is asked. Number two is plan. Magplano ka. Ano bang gagawin mong paraan para masolve mo yung problem? So, determine how you will solve the problem. Ano ibig sabihin dito sa determine how you will solve the problem? Ang gagawin mo bang paraan ng pag-solve ng problem is by getting the LCM or by solving for the GCF. So, dito ka mamimili sa dalawang ito for step number 2. Number three is solve. So, pag na-determine mo na ang kailangan mong gawin is to Look for the LCM or to solve for the GCF, ipapakita mo na sa number 3 how you are going to go through with your solution. And number 4 of course is check your answer. So isa-isahin uli natin what are the four steps in solving a word problem. Number 1 is understand. And under ng understand is what is asked. Ano yung tinatanong o yung ine-expect na masagot mo after mong mag-solve ng word problem. Letter B ng number 1 is what are given. Ano yung mga important numbers or data na kakailanganin mo to solve the word problem. Number 2, determine how you will solve the problem. Ano ba ang kailangan mong gawin para makuha mo yung sagot sa, sa word problem? Is it Solving for the LCM or for the GCF. Number 3, show your solution. And number 4, check your answer. Para mas maintindihan ninyo, let us apply it in a word problem which is written in your module. So, ang word problem sa iyong module ay, There are two bells in the school. Bell 1 is for grade 1 to 3, while bell 2 is for grade 4 to 6. So, merong dalawang bell na ginagamit sa inyong paaralan. Yung unang bell pinatutunog siya para sa grade 1 to 3 lang. Yung pangalawang bell naman or yung bell number 2, ginagamit siya or pinatutunog siya para sa grade 4 to 6. Bell 1 is rung after or bell 1 is rung once every 30 minutes. Every 30 minutes while bell B is rung every 50 minutes. If they are rung together at 7 a.m. at what time they will be next rung together for their recess. So yung bell 1 yung para sa grade 1 to 3 pinatutunog siya tuwing ika o tuwing pagkatapos na ika 30 minuto. Yung pangalawang bell naman yung bell B pinatutunog naman siya uh, tuwing maka 50 minutes. So kung ang unang pagbebell ay 7 a.m., anong oras sila sabay natutunog? Anong oras sila sabay natutunog para sa recess ng grade 1 to 3 at grade 4 to 6? So, gagamitin natin dito, children, yung four-step word problem. Una na nga ay ang number one, which is understand. Under ng understand, letter A is what is asked. Ganito ang gagawin mo para masagot mo yung learning task na pinasasagutan sa iyong module. So yung what is asked, ano ang tinatanong. Sabi ko sa iyo, ang iisipin mo lang dito, ano ba yung ina-expect na masasagot mo sa problem. So makikita mo ang sagot sa what is asked doon sa kahulihang sentence kung saan na doon ang tanong or uh, question. So ang question sa ating word problem ay if they are rung together at 7 a.m at what time they will be next strung together for their recess. Karamihan ng estudyante, sa tagal ko nagtuturo, ang ginagawa nila dito sagot sa what is asked, kinokopya lang nila yung question yun na sinusulat nila, which is wrong, mali yun. Kukunin mo lang, ano ba yung pinakang buod ng tanong? Ano lang yung hinihingi dun sa tanong? So, ang sagot dito sa what is asked ay, time they will Be next rung together for their recess. So, yun ang isusulat mo. Time, they will be next rung together. Kasi ano oras sila magsasaba? Yun ang tinatanong eh. Together for their recess. Hanggang recess. Yan. Hindi ko na lang, sige na, sulat ko na nga. For their recess. Hindi mo kailangan kopyahin yung buong tanong. Ang kukunin mo lang, yung buod ng tanong. Yung pinaka mga salita na, na hinihingi o na kailangan mong masagot. Okay, punta tayo sa letter B ng number 1. What are given? Ito yung sinasabi ko sa inyo children kanina. Kapag so, sinabi natin what are given, ito yung mga data na nakapaloob sa iyong problem. Kung mapapansin mo, sa ating word problems, a uh, word problem, na napakaraming numbers na nakasulat dyan. Pero it doesn't mean na lahat ng number na yan ay gagamitin mo. Ang kukunin mo lang na number or given ay yung importante para makuha mo ang sagot sa word problem. At ang given na kailangan mo lang para masagot ang problem na ito ay yung 30 minutes at yung 50 minutes. So ang sagot natin sa letter B ay bell 1 bell 1 is 30 or is rang every 30 minutes. Samantalang ang bell 2 is rang every 50 minutes. So, ang importanteng data dito ay yung 30 minutes at 50 minutes. Yung 7 a.m., 4 to 6, at saka 1 to 3, hindi mo yan kailangan. Kasi hindi naman siya makakatulong para masolve mo yung problem. Okay. Number 2, plan. How will I solve the problem? Iisipin mo, ano kaya ang gagamitin ko para makuha ang sagot sa problem na ito? LCM ba o GCF? Dahil ang hinihingi sa atin ay time they will be next rung together for their recess, anong oras magtatagpo yung dalawang bell na yon. So ang gagamitin natin dito is of course LCM. Kukunin mo ang least common multiple ng 30 at ng 50. Yan lang ang isasagot mo sa number 2. LCM ba o GCF? Sa problem na ito ang tama ay LCM. Okay. For number three, show your solution. So, ang pinakamadali dito, gumamit ka, di ba meron tayong tatlong method sa pagkuhan ng LCM at saka ng GCF. First method is the listing method. Second uh, method is uh, prime factorization. And third method is uh, by Using the continuous division. So, dito ang gagamitin natin ay yung listing method. So, paano nga ba yung listing method? Kung naaalala pa ninyo, ilista mo yung given na 30 at 50. So, yung 30, mag-uumpisa ka sa sarili niya. I-add mo lang siya ng paulit-ulit. So, 30 plus 30, 60. 60 plus 30, 90. 90 plus 30 is 100.

magdagdag ng magdagdag hanggat gusto mo, hanggat kaya mo, nasa iyo na yon. Sa so, ngayon, stop muna ako. Titingnan ko kung may makikita ako sa kanila common. Okay, pupunta na ako sa 50. So, start sa sarili niya. 50 plus 50 is 100. 100 plus 50 is 150. 150 plus 50 is 200. 200 plus 50 is 250 plus 50 is 300. So, stop na muna ako. Titingnan ko ngayon, meron bang C or common? Meron. At yun ay ang 150. Okay. So, sa makatawid, ang LCM ng 30 at 50 ay... Ang LCM ng 30 at 50 ay 150. Kasi yun ang kaunahang lumabas na common. Ang tawag nga natin ay list pinakamababa. Pag pinakamababa, ibig sabihin niya yung pinakaunang lalabas na magkapareho sila. Okay. So, paano naman yung check? Ako ay suggest dito sa lesson na ito na ang gamitin nyo pag check ay yung ibang method. Like for example, prime factorization or continuous method. So, sa halimbawang ito, ang gagamitin natin to check kung tama nga 150 as LCM of 30 and 50 is prime factorization. Okay. Kung nanood kayo ng una nating video, which I think ay dapat kayong manood kasi mas magagawa ninyo itong lesson na ito kung nanood kayo ng previous video natin about LCM and GCF. Maalala niyo na kapag sinabi natin yung prime factorization, parang nagbi-breakdown ka lang kung saan iisipin mo what are the two factors of the given number. So, for example, sa 30, ano ba ang two factors na naiisip mo for 30? Pwede dyan ang 6 times 5. Dahil 6 times 5 is equal to 30. Yung 5, hindi na natin pwedeng i-breakdown dahil siya ay prime number na. Pero yung 6, pwede pa natin i-breakdown sa 2 times 3. Okay, so therefore, itong mga ito ay ang prime factors na ng 30. So, 2 times 3 is 6. 6 times 5 is equal to 30. What about 50? 50. What are the prime factors of 50? I-break down natin. So, sa 50, pinakamadali na dyan ay 5 times 10. Yan yung unang factors, unang set ng factors na naisip ko para sa 50. Yung 5 prime factor na, kaya bibilugan ko. Pero yung 10, pwede ko pang i-break down sa 2 times 5. So, yung 2 at saka 5 pareho ng prime factors kasi wala na siyang ibang factor kundi sarili niya at saka 1. So, ngayon ang gagawin ko, ililista ko naman yung nakuha kong prime factors ng 30 at 50. Yun lang mga binilugan ko, yun nasa dulo ng sanga. Mag-umpisa tayo sa pinakamababa, which is 2, followed by 3, ang kasunod na ay 5. Itong numbers na ito, kung mapapansin mo, children, kapag tinimes mo o minultiply mo, ang makukuhang sagot ay yung given natin, which is 30. Tingnan mo, 5 times 3 is 15. 15 times 2, 30. Okay. Sa 50 naman, ang prime factors niya ay 2 times 5 times 5. Okay. So, ilista natin. So, ang nakuha natin ay 2 times 5 times 5. Okay. So, 2 times 5 is, 2 times 5 is 10. Times 5 is 50. So, ibababa natin yung walang katulad, nakalimutan ko yung 3. So, kapag minultiply natin yan, kung napansin mo ito magkatulad, ang binaba natin isa lang. Kasi common nga sila. Yung 3, walang katulad, kaya bababa mo siya. Yung dalawang 5 na common o magkatulad, isa lang lilista mo. Yung 5, wala siyang katulad, ibababa mo din siya. So, i-multiply mo. So, 2 times 3 is 6, 6 times 5 is 30, 30 times 5 is 150. So, kung mapapansin mo, nung ginamita natin siya ng ibang method, ang nakuha pa rin nating LCM ay 150. Okay. So tama ang ating naging solution. Ngayon, ano ba yung magiging answer natin? Kasi hindi ka pa tapos eh ang tinatanong sa problem kasi what time? Anong oras will they be next rung together for their recess? So nag-umpisa ay 7 a.m. 7 a.m siya nag-umpisang i-bell. Kung meron tayong 150 minutes, 150 minutes ito, ilang oras ba yan? So, sa isang oras, meron tayong 60 minutes. So, 60, 60 plus 60 is equal to 120. Ang nakuha nating LCM ay 150. So, may natitira pang 30 minutes para maging 150. So, ibig sabihin, yung 7, dadagdagan ko ng isa pang oras. Uh, dalawang oras, I mean, kasi dalawang 60 ito. So, plus 2, plus 2 hours, magiging 9 a.m. Saan nanggaling galing yung 2? Dito sa dalawang 60. Plus, meron pa siyang 30 minutes. Ito ay 2 hours. Ito ay 30 minutes. So, meron pa siyang 30 minutes. So, magiging 9 9.30 a.m. Ito ang sagot mo sa iyong word problem. So, yung bell 1 at bell 2, tutunug uh, tutunog siya ng sabay sa 9.30 a.m. So, yan ang iyong sagot sa problem. Ganito ang gagawin mo sa learning tasks na nasa iyong module. So, sa learning task 1, Solve the following problem using the four-step plan. Use the concept of GCF in each problem write your answer in your notebook. So, kagaya rin ang pinakita ko kanina, ganun din ang gagawin mo, four-step plan. Susulat mo number one, understand. Under noon ay letter A at letter B, what are given, uh, what is asked muna, then what are given. Then, number two, plan. Number three, solve. Number four, check. So, ganun din ang gagawin mo dito sa learning task one. Ang pagkakaiba lang, ang plan mo dito ay, ang gagawin mo ay, solve for the GCF. Samantala, sa learning task 2 naman, ganun din ang gagawin mo using the four step plan, pero ang paraan ng pagsusol mo dito is by solving for the LCM, kagaya ng pinakita ko kanina sa solution. Dito naman sa learning task 3, solve the following problem using the four step plan. Ito, ikaw na ang mamimili, iisipin mo ng mabuti. Use the concept of GCF or LCM. So, pag-iisipan mo na ano kaya ang tama sa number 1, LC LCM ba or GCF? Number 2, LCM ba or GCF? Hanggang matapos mo ang uh, number, ah, hindi pala. G ah, ganun lang pala sa learning task 3. Pero sa learning task 4 pala, sa learning task 4 ay pipili ka na lang ng tamang sagot sa A, B, C, or D. Hindi naman kailangan na dito ng four step plan. So, isosolve mo na lang bawat number and then choose the letter of the correct answer. Hanggang number 6. Nandyan lang, children, ang inyong lesson ngayong week 3. So, maraming salamat sa lahat ng nanonood ng aking video. Itong video na ito, supposed to be, hindi ko nagagawin kasi ito ay continuation lang ng lesson natin ng week 2. Ilalagay ko ang link tungkol doon sa video lesson natin about GCF and LCM kasi importante na naunawaan mo muna yung lesson na yun bago ka mag sa solving word problems. Ano? So, sana ay... Uh, naintindihan ninyo yung gagawin ninyo ngayong week 3 at maraming salamat sa lahat ng magulang at estudyante diyan na nanonood ng aking video lesson lalo na sa mga magulang na nakaka-appreciate dahil nakakatulong daw yung aking video lesson sa kanilang mga anak. Maraming salamat lalo na doon sa mga taga-ibang lugar na nagko-comment sa aking uh, YouTube channel. So maraming salamat sa inyong lahat. Sana ay makatulong din itong video lesson na ito. So see you next week, children. God bless at ingat kayong lahat.